Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay.
UECFI Region 7A Pampanga Provincial Committee 5 STNB Welcome to our 47th anniversary.
Manatili po tayo nakatayo at manalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka po namin sa pagka-espiritong totohanan. Salamat po sa paggabay at pagmamahal na binibigay mo sa amin. Ngayon pong gabi ng aming pasasalamat, naway gabayan niyo po kami. Pawagasin niyo po kami at kayo po ang maghari sa bawat isa sa amin. Ilayo niyo po kami sa tukso at patawarin niyo po kami sa aming mga salita at gawa na hindi karapat-dapat sa iyong banal na harapan. Panginoon, linisin po ninyo ang aming mga puso at kaisipan at mag-alab nawa ang pag-ibig sa bawat isa sa amin. Amin po sanang maampon at magawa ang iyong mga banal na salita. Bigyan niyo po kami ng sapat na lakas at puwersa sa araw-araw para magawa ang aming tungkulin. At mabigyan ka namin ng kalwalatian. Gabayan niyo rin po sana ang aming mga magulang at kapatid sa pananampalataya na dadalo sa aming pasasalamat. Mag-aaring nawa ang iyong kagustuhan at hindi ang aming kagustuhan magpakailanman. Amen. Ang panalangin ni Jesus. Ang panalangin ng kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ang kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap. At nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay na ito at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong maibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapootan nila sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan. Nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan. Nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pabanilin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan.
kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayong ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ay ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsuko, at sila'y iyong inibig, na gaya ko naman na inibig mo. Ama, yung mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa sa kanila at ako'y sa kanila. Maikling pagpapaliwanag sa simula ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutungan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdig na nakikita, material, sa daigdig hindi nakikita, Espiritu, sa pamamagitan ng talay-tayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kalanggawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may sariling pananagutan sa lahat at sa bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuroan. Ang Espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na namahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala na medyumidad. Para lubos po ninyong maramdaman ang mainit na pagtanggap ng Sentro Sibol Tagumpay Ningbe, amin pong tinatawagan si Hermano John B. Sison, ang Local Youth President of Sentro Sibol Tagumpay Ningbe, para sa kanyang welcome address. Sa ngalan po ng pagkakapatiran, tayo po'y muling nagkadaupang palad ng mga magkakapatid sa aming paghahandog ng pasasalamat. Kung kaya't sa oras pong ito, ang papuri at pasasalamat ay dapat ihandog sa ating poong may kapal. Ang aking pagbati ng masaya at magandang gabi po sa ang aking pinapabot sa lahat at bawat isa. Gayun din po, inyo pong damhin ang mainit na pagtanggap sa inyong pagdalo sa aming lunduyan.
Naway ang bawat isa ay may baon ng karunungan at handang magbahagi sa ating pag-aaral na nakakapag. Muli, ang magandang gabi po sa bawat isa. Bagamat po umulan, ito po isang blessing na galing sa ating Panginoon. At salamat din po sa mga kapatid na nagmula po sa ibang region. At muli po, isang magandang gabi po at mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po sa aming Pangulo. Tumayo po tayong lahat at sabay po nating awitin ng isang pang-espiritu sa pangunguna na Little Angels of Cebu bilang paghahanda sa paghatid sa atin ng mga banal na mga mensahe sa pamamagitan ng ating medium na si Hermana Kim Anunciacion from Centros, Bayong Jerusalem.
kadalisayan at kabanalan. Higit nawa makamtan ng lahat at bawat isa. Gayon din ang pagpapanatili ng kapayapaan sa inyong sarili, sa inyong puso at sa inyong kaisipan. Ang kapayapaan higit kong ipinapaabot sa lahat at bawat isa. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan at sa kaniyang mga nilalang, sa kaniyang mga nilikha, kung papaanong sa bawat sandali walang hangganan ang kaniyang paggabay at pagpapala sa bawat isa. Sa bawat hakbang ng inyong mga paa, sa bawat panahong lumilipas sa inyong buhay, tunay ngang ang presensya ng Diyos hindi man nakikita ng mata ng tao, ngunit ito'y nararamdaman sa pamamagitan ng inyong puso. Higit sa gabing ito, ang muli niyong pagkakaisa at pakikibahagi sa pasasalamat ng lunduyang inyong kinalalagyan. Muling isang pag-aaral ang naihapag sa inyong harapan na kung papaanong ito'y magsisilbing inyong gabay upang higit magkaroon ng isang magandang pag-aaral, makabuluhang talakayan sa bawat isa. Higit kayo nalalaman ninyo dahil kayo'y mga mag-aaral ng Espiritismo na kung saan higit sinasambit sa inyo sa bawat sandali ng inyong pagkabuhay ang inyong mga gawa ang siyang magsisilbing gabay kung paanong ang Diyos ang siyang magbibigay hatol sa inyo. Ang higit kong ibinabahagi sa inyo ang pagkakaroon ng kaligtasan ay hindi lamang
sa pananampalataya, kundi maging sa gawa ng bawat isa. Naway hindi lamang sa inyong pananalangin, sa inyong pagpapasalamat sa Diyos, kundi higit dagdagan ang gawang nararapat na inyong tahakin. Higit dahil ang inyong layunin ay higit maitaas ang inyong kaantasan, maisulong ang inyong espiritu. Sa ganitong kaparaanan, hindi lamang kayo magsisilbing nakaupo at naghihintay sa pagpapala ng Diyos, kundi higit magmumula sa inyong sarili ang pagsisikap upang makamit kung anuman ang hangad ng inyong puso't kaisipan. Higit nawa ang lahat, samantalahin ang panahon habang ang buhay ay patuloy na ipinapahiram sa inyo. Higit gamitin ninyo ang inyong kalakasan upang ang pagpapakabuti, ang pagkakawanggawa, ang higit na pakikipagbahagi sa mga kapatid ay patuloy pa ninyong magawa. Patuloy pa ninyong maipalaganap ang mga pag-aaral, katuruan, at higit maisabuhay ang mga diwang ito. Higit sa mga salitang inyong naririnig, lalo't higit sa mga batlayang nagsisilbing gabay sa inyo. Higit nawang suriin ang mga pag-aaral na ipinagkakaloob sa inyo upang higit madagdagan ang karunungang tinataglay ninyo at upang higit makapagbahagi sa ibang mga kapatid. Yan na lamang ang aking maibabahagi sa inyo sa gabing ito. Ako'y nagpapasalamat at higit kayo'y naglaan ng oras at panahon upang dumalo at makibahagi, makiisa sa pasasalamat ng lunduyang ito. Higit nawang ang pagkakaisang nasa inyo ay higit pa kayong pagbuklurin upang mas higit marami pang taon, marami pang gawain ang inyong maaaring gawin. Naway ang pagtatanim sa hardin ng Diyos kailanman hindi pagsawaan ng lahat at bawat isa. At higit ang pagpapala ng Diyos ang siyang magsisilbing pag-ibig ng Diyos sa inyo. Sa oras na ito, ako'y
lilisan na sa inyong harapan. Muli maraming salamat sa lahat at bawat isa. Ako ang siyang nakipagbahagi at kasamang dumalo sa gabing ito. Espiritu Santo, maraming salamat sa inyo. Muli, panatilihin po natin ang kapayapaan sa loob at labas na lumbuyan. Tayo ay muling dadako sa spiritual communication at ang gaganap sa kanyang tungkulin ay si Hermana Alice Yumol ng Sentro Cebu Tagumpay B. Amiyabiye kaya kayo. Binalang mayulaga king kaya kayong biye. Na dapat pakamalan ning balang metong kaya kayo. Eng kapayapan, pasibayo, payampun ke kayo konangan. Salamat king pinandit, sablang pesidalo, at migsadya, king atyong kakarinan. Noyan kidagol ing ulagana ning kaya kayong biye ing tunay ng kabaldugan. Bakit magsikap ya ing tao king miyayalwang aske king biye king pagkabiye. Miyayalwang aske biya kaya kayo o taong magobra. Lalawan ning aske ning panawon ban maigit gusal kayo bang maigit magobra. Bayo ko isulong din ka kong mensahe. Makisadya kang danon. At kaybat, sablang mamuntukan, ape sitagon. Awaran ko yung presensya yun. Bundok ning pangako, bundok na ning biye. Hindi kayo plataforma. Pakisadya kong danom itang kakong mani muna nan ing kayaryanan ing biye awaran king mitadong king pinanditay king wa
Ing oras sa ini si Diaye bilang pasalamat, pamiyayin. Makin tulid mong miras, ing sahi. Malagas. Daman solo. Bakit ba biya ko ing mensahe iranti kaniti? Ban kanita, akabiyusan yung mayan. At atalastas yung bina, emon niya katatakiran karindakan. Wah! Ban biya biya ing miyelwang panulo. Hatin kayong upaya. Sadya ka pang neto ngayon kita. Bakit king kalanyo kabilangan adinalo king pinanditay ni? Di kayo ring inawas mo. Kaya kayong sasakupan may tulid mayakit ing bagi. Bisadya kang luklukan para king pengari yung mamuntukan king kayarian. Salamat. Papila yan ang dogma. Apat na piraso. Salamat.
Ninti kayong di. Panayan mo nung nanong kuli ing lumuan. Astong ing kuli niyan, kuli yung lilak. Lilak. Ingaw sa yung violet. Muli nang sabyan, beyatan ing sakit akarilang ilaban. Pagkikuwanan niyo, ing sablang bagi, atalastas yung bina. Ibilang yung pamagaral, ibilang yung kabyasnan. Ulit-ulitan ko, kanwanan kayo, kabang magobra kayo. Ing sablang bagi, adaratang at ang paking kayong bi, dumalan mo mayan. Salamat, Miyarila. Ing kakong bendesyon at pamipala, ilalakwan kaya kayo nangan. Ike kabukuran, ing kayong oras. Yako ing sinuyo, dinalo kaya kayo. Espiritu'y Santo, mamune kaya kongan. Muli po, panatiliin po natin ang kapayapaan. Tayo po ay muling dadako sa spiritual communication at ang gaganap sa kanyang kumulin si Hermana Shaina L. David from Central Kingsland. Tunay nga, na kayo ay lubos na minamahal ng Diyos. Sapagkat inyong natanggap ang biyaya walang katumbas. At ang biyayang ito ay ang pagpapakilala niya sa mga mabubuting gawain na nararapat ninyong gawin upang kayo'y mapiling niya sa dako paraon. Kapayapaan ang siyang aking inalalagana. Pagbati ang siyang aking ibinibigay dito sa banal na templo na nagpapasalamat. Isang biyaya na kayo'y narito at nakaririnig ng mga banal na aral. Sapagkat mga minamahal, ang Diyos ay wagas na pag-ibig. Kung kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang kayong lahat ay maligtas sa mga gawain na hindi nararapat sa harapan ng Diyos.
Ang buhay ninyo dito sa lupa ay panandalian lamang. Sapagkat may naghihintay sa inyo hinihintay kayo ng Ama na siyang lumikha sa lahat upang kanyang makapili. Kaya't sikapin niyo na gawin ang mga nararapat. Sikapin ninyo na gampanin ang inyong mga tungkulin. Sapagkat minamahal, marami ng biyaya ang inyong natanggap. At ang Ama ay hindi magsasawa na kayo ay kanyang bigyan pa. Panatilihin ninyo ang inyong pagkakaisa. Sapagkat kami lubos na natutuwa sapagkat hindi ninyo ginawang kadahilanan ang panahon upang kayo'y hindi dumalo sa salamat. Magsimahalan kayo, aking mga kapatid, sa Espiritu Santo. Sapagkat kayong lahat ay hindi namangmang sa katuroang ito. Sapagkat kayong lahat ay gumagawa sa naisin ng Diyos. Ipagpatuloy ninyo sapagkat ang tunay na biyaya ay inyong matatanggap sa dakong paraon. Sa piling namin at sa piling ng Amang lumikha. Ito lamang ang aking suyo. Ako ang siyang nakaisa. Moises, paalam. Atin pong narinig ang mga banal na mensahe na galing sa ating Panginoon. At ngayon, upang magbahagi ng kaalaman sa ating lahat tungkol sa ating tema, sa biyaya ng Diyos kayo nangaligtas ayon sa pagkilala ng turo ng Biblia, atin pong tinatawagan si Hermano Elmer Dongka, ang BOD ng Sentro Cebu Tagumpay.
Una sa Diyos, magandang gabi po sa lahat, mga kapwa ko mag-aaral ng katuruang Espiritismo. Ang ating tema po ngayon ay, sa biyaya ng Diyos, kayo'y nangaligtas ayon sa pagkilala sa turo ng Biblia. Ano nga ba ang turo ng Biblia ukol sa kaligtasan? Na tayo ba ay sumampalataya lamang at tayo ay ligtas na? Ganun nga po ba kadali makamit ang kaligtasan? Ayon po sa aking pag-aaral na pinatutunayan ng banal na kasulatan na ang pananampalatayang walang gawa ay baog lamang sa harapan ng ating Panginoong Diyos. Gayon din po pinapatunayan ng banal na Espiritu kanina lang na hindi po daw natatapos sa panalangin at pasasalamat ang ating hain sa Kanya. Ngunit bigyan po daw natin ito ng katawan upang maging katanggap-tanggap sa harapan po ng ating Panginoong Diyos. At isa sa prinsipyo ng unyon ng ating kapatiran ay hindi naniniwala sa kaligtasan sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Gayon din po, ayon sa ating doktrina, sinasabi, sin caridad no hay salvasyon posible, o ang walang kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon po akong ikukwento sa inyo na malimit po nating napapakinggan sa mga nagteteksto ang tungkol sa kwento ng isang mabuting Samaritano. Ayon po sa Lucas 10, meron pong isang tagapagtanggol ng kautusan na nagtanong sa ating Maestro Jesus. Sabi niya, paano po ba daw niya makakamit ang buhay na walang hanggan? Sumagot ang ating Maestro Jesus, wika niya, ano ba ang nababasa mo sa nasusulat? Ang wika ng sumagot ang tagapagtanggol ng kautusan, sabi niya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. At ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sinang-ayunan po ito ng ating Maestro Jesus. Tama ka, sabi ng ating Maestro Jesus. Ngunit hindi pa rin napakali ang isang tagapagtanggol ng kautusan. Sinabi niya, sino po ba ang ating kapwa-tao? Nagbigay ng isang kwento ang ating Maestro Jesus sa isang nagtatanong, wika niya, may isang tao na galing sa Jericho na bumaba sa Jerusalem na nahulog sa kamay ng mga tulisan at iniwan po ang tao na halos patay na. Sa pagkakataong pong yon, meron pong isang saserdote na bumaba kung saan naparoroon ang isang tao na parang isang lantang gulay. Anong ginawa ng isang saserdote? Kumanan siya. Lumihis siya sa daan kung saan naroroon ang isang tao. At gayon din ang isang Levita. Anong ginawa niya? Lumihis din siya ng daan. At may isang mabuting Samaritano, nakita niya ito. Siya ay nahabag. Alam niyo po kung anong ginawa niya? Una, tinalian ang mga sugat nito. Pangalawa, binuhusan ng langis at alak ang tao. Pangatlo, sinakay sa sariling hayop. Pangapat, dinala sa bahay tuluyan. At panglima, at kanyang itong inalagaan. Ngunit hindi po dito natatapos ang lahat. Kinabukasan, binigyan niya ng 2 denaryo ang tagapamahala ng bahay tuluyan. At sinabi niya, kung ito ay magkulang man sa aking pagbabalik, ay ito ay aking babayaran. Nagtanong muli si Jesus sa tagapagtanggol ng kautusan, sino sa tatlong ito sa akala mo ang nagpakilalang kapwa-tao sa nahulog sa kamay ng mga tulisan? At sumagot po ang tagapagtanggol ng kautusan. Wika niya, ang nagkawang gawa. Mismo, sabi ni Jesus,
ang pagkakawang gawa. Ano ang wika ni Jesus? Humayo ka roon at magkawang gawa. Itinuro na ni Jesus kung papaano mamuhay dito sa mundo, na siya ang daan tungo sa kaligtasan. Sa katuroang espiritismo, siya ay ginagawa nating bilang isang modelo, bilang isang maestro o tagapagturo. Itinuro na niya sa atin kung papaano natin makamit ang kaligtasan. Kung ano ang itinanim, siya din ang aanihin. Pagbabayaran ang ating mga kasalanan hanggang sa kaliitang beles, na sinasang-ayunan din ng ating lema, patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. At sinasabi sa Biblia na ang pag-ibig ang siyang nagtatakip sa mga kasalanan. Ngunit paano po ba natin malalaki pa ng pag-ibig sa Diyos at sa kapwa? Sa pamamagitan lamang ba ng pagsabing, I love you, Lord? O di kaya, I love you, pare? Sapat na po ba ang pagsabi lamang na mahal natin ng Diyos o di kaya ang kapwa? Sabi nga po, action speaks louder than words. Yan po ang turo ng Biblia. At yan po ang turo ng Espiritismo. Sin caridad no hay salvasyon posible. Ang walang kawang gawa ay walang kaligtasan. Hanggang dito na lamang po at magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Hermano. Isa sa mga naging aktibong kabataan noon ng Sentro Sibol Tagumpay Limbie at isa sa mga naging guro ng mga munting kabataan. Atin pong pakinggan ng isang inspiring message ni Hermana Catherine Riggs. Palakpakan po natin. Nakagalgal pala na. May pabengi po kaya kayungan. Yung kasalpantayanan pamangan. Makaswelo ko pong ikit. Yung kaya pagala na po. Mumuna po kaya katang medium. Dara ko pong anis aliwanag. Ngayon po kaya neto kong inspirasyon. Kaya nga pong Ginoo. Muna po pasalamat ko kaya kanakong pengari. Lloyda Kello. Pati na po. Yung kanakong dara. Anis aliwanag. Ali ko po makatalakad ngayon king harapan nyo. Nung ali po karela, mumuna po king nga pong Ginoo, pati pong support aking kasalpantayanan. I just want to thank everyone that has been coming in this congregations. I know we have a visitor here, and I just want to present it. What is really is our faith to this congregation. My faith is real. It's very difficult, but it's love what you can get from yourself. The only reason that I'm here is through my inspiration is my sacrifice because I was healed by the Holy Spirit. Nagamot po ako sa kasalpantayanan natin dito. Magmula po nung ako ay 8 years old pa lang, meron na po akong sakit. Ang tawag po sa sakit sa on my skin. I usually have this, they call it, it's almost like leukemia, but it's hard to believe that I was healed at that time. Through the Holy Spirit, I was guided. Through the Spirit, from the, ang mga matatanda rito, binibigay ko po kagalang-galang sa kanila. Ang inspirasyon ko po sa buhay, kahit po nahihirapan po ako, niyayakap ko pa rin ang kahirapan. Dahil yun ang inspirasyon ko, lalo po kung lumalapit sa Panginoon. Sana po wag po tayong ihinto. Dahil mahirap po, nasa gitna na tayo, napakasaya. Ang dami po natin. Nung nag-umpisa po kaming mga kabataan, konti lang po kami. Ngayon, kahit po saan ng daigdig ng Pilipinas, meron pong espiritista.
Ipagsigawan niyo po ang inyong katotohanan na ikaw ay isang espiritista, isang union sa isang kasapantayanan ng Panginoon patungo sa kaharian ng buhay. Sana po huwag kayong magsawa at huwag kayong, alam ko po mainit. I know it's hot. But it's not going to be hot if you listen to your heart. It's very difficult when, back in the day when Christ was teaching, when Christ went to this church, one day, we have this like someone selling something in front of his church, right? And then, ang pagkakaiba lang ngayon, noon tsaka ngayon, meron na po tayong tinatawag na cellphone. Paano po tayo makakakinig sa salita ng Panginoon kung marami pong distraction sa buhay natin? Ngayon po, hindi naman po ako nangangaral, kundi ako'y nakikipag-aral din sa inyo. Sana po, iniimbit ako sa inyo, huwag kayong magsawa dahil masarap, mahirap, dumadaan po tayo sa karayom. Kaya po, hindi po ako nandito kundi lang sa magulang ko. Inumpisahan niya po itong isang kasalpantayan at binuho niya at pagpapatuloy ko po at ganun din po sa aking pamilya. Nagpapasalamat ako sa inyo at binigyan niyo ako ng oras dito sa mga pangulo at mga kabinetes. Tsaka po uncle ko nandito galing po sa Texas. Daniel Dongka, isa sa mga persa. Ngayon po, bibigyan ko lang po kayo ng isang konti lang na nangyari sa buhay ko na talagang himala. Ako po, nung last February 16, I was hit by a car, a drunk driver. This drunk driver was driving at least 60 to 80 miles per hour. I know I was already done at that time. I looked up in the sky and I said, this is it for me. If this is my time to go, you better just take me now. If not, don't make me a vegetables. At that time, I looked at the heaven. I said, you better open the heaven and earth for me. And meron po nagyakap sa akin at naalis siya po ako sa disgrasya. Right? So, ang nakabangga po sa akin, talaga pong nawasak yung sasakyan niya. How can you not know there's a His Spirit? There's a Holy Spirit everywhere we go. I may be in USA, it's always the same. It doesn't matter where you are. God is always with you. What color you are. I am dealing with all kinds of person in the world. I am dealing with white, black, any kind. But the thing is, we had one word to speak of. It's our faith. So I hope you don't stop. Wherever you're going, let's all go to the heaven and let's not stop and reach it to there. Well, thank you for your time. I hope this will give you an inspiration. But I know whatever trial is coming my way, I'm ready because I know my mom is with me all the time. And I'm very proud to be called as by her side. Sana po, huwag kayong magsawa. Kung nakikinig po kayo sa espiritismo, isang medium, mahirap po yun ang trabahong yun. Pinaparangal ko po ang aking auntie. Ginagawa niya po yung magmula 1947 hanggang ngayon. Wala po siyang nagsasawa, hindi siya nagsasalita, ginagawa niya po ang tungkulan niya. As a tungkulan natin bilang miyembro, huwag po tayong magsawa. Yun pong inspirasyon na ginagawa ko. Sana po ngayon, kasalukuyan masaya po talaga ako at naimbitahan niyo ako. Bagamat hindi po ako nakahanda, I'm not good at the Bible. All I can tell you is my experience. Whatever experience coming to me, I'm always guided by the Spirit. And I know in my heart that He's always with us everywhere we go. So I hope that open your heart tonight. It's not even just tonight. You can talk to Him everywhere. You don't have to have a nice house, a nice church, and nice things to wear. It's matter what's inside you. Damdaman niyo po yung kalam na ningapong Ginoo. Mas kiloka rin kayo po makatalakad.
makiramdam kayo at daramdaman niyo po yung boses na nungasan niya po kayong puso yun. Salamat po kaya kayo. Kayo po sana magsawa. Yung neto nga bagay ngay ni. Dinan tayo pong karangalan balang metong kaya katamo. Manyaman yung mamin to. Ako karangalan ko, hanggang may kasakit ko, kakaulang ko yung kanakong kasakitan. Pero masaya ko, dahil kasiping king pengari ko, may katalaka diyang metong apisamban. King kayarian ng biyar king Isabela. Karangalan ko pong ipagsabita, dahil po, dating ng panahon, sana di na akong puwersa, isundo ko yung kayang obra, para po yung matayin kayang bini, kasiping ko po rin kanakong kapatad. Salamat po king kaya kayong time. Sana po kayo magsawa. At ako po titikal. Kayo po magsawa aldoldo. Ing lugod pamyeye at ing kababan lagi ya po chuk yung puso yo. Lagi ko pong sasabihan kareng mga tuwa. Lagi na pong sasabihan, nanong dadala mo ba't ka USA? Ngayon po sabihan ko na kaya kayo. Mandala ko pong lugod. Sasabog kaya po king balang metong kaya kayo. Salamat po ka sana makiramdam tamong tunay lubusan at dalisya king kaya katang puso. At parang nga lang ko po rin kaya kayong medium, yung bahalang gabinetis, sana po imbitan da kayo king kayarianin biye at para pareho tang mayari king maragula biye. Salamat po. Maraming salamat po sa inyong inspiring message, Hermana. At ngayon, upang magbigay ng mensahe at pagbati, aming pong tinaratagan ang Pangulo ng Israel, si Hermano Kennedy Aquino. Maraming salamat po. Hello. Una po sa lahat, ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sa pagkakataon na nakarating po ako sa inyo. The other year, sorry, hermano, hindi po ako nakarating dahil eleksyon noon. Ngayon, eleksyon na naman. Kaya bago po ako umalis sa aming bayan, kinausap ko na yung mga bata nating kandidato para kapitan, kagawad. Iiwanan ko kayo kako sa kanila. Kaya nahihiya naman po ako sa pangalawang pagkakataon hindi pa ako makakadalo. So marami pong salamat. Sa aking nakita ako'y nagulat. Tapakarami po ninyo. Palakpakan po natin ang Sibol, Tagumpay ng Biye. Ito po ay isang simbolo ng tunay na pagkakaisa bilang kasapi ng Union Espiritista. Naway magpatuloy kayo sa inyong mga gawain ganito upang sa ganon ang ating kapatiran Union Espiritista ay lalong yayabong pa at naway magpatuloy tayo sa ganitong gawain. Mga minamahal na kapatid, ako po ay isang GI, genuine Ilocano. Galing po ako sa probinsya ng Ilocos Norte at aking misyon ay gawin sana na mabuo ang tunay na pagkakaisa sa loob ng ating samahang Union Espiritista. Bilang isang Espiritista, walang malayo eh. Lahat malapit.
Mga minamahal, sa ating tema sa gabing ito, sa biyaya ng Diyos, kayo nangaligtas. Biyaya. Biyaya. Sa English, grace. Oh. So, to me, grace is an undeserved favor. Di ba? It is an undeserved favor from God. At dito natin mapapatunayan na sadyang pagmahal ating Panginoong Hesukristo. Sa ating mga espiritista, hawak-hawak na natin ito eh. Sino ba sa inyo ang hindi naniniwala na hawak-hawak na ng bawat isa sa atin ang kaligtasan? Hawak na natin. Ang tanong ngayon, baka mabitaw natin. Di ba? Eh kung mabibitawan mo pa at iyon ang dahilan na hindi mo pa pagkakaligtas, eh kasalanan mo ngayon. Di ba? Linggo-linggo, tayo po ay nakakarinig sa mga payo ng banal na Espiritu. Kung ganun, ano ba yung reaction ng isang tao pag tumanggap ng gift o regalo? Baka ang tao sasabihin mo, ang ganda. O kaya, magkanautang ko na sa'yo. Mga ganun. Pero, biyaya ng Diyos ang pinag-uusapan, the proper way to accept it is, accept it with a big thank you. Diba? Dahil ito ay loob ng ating Panginoon. As a gratitude, ano naman ang pwede natin gawin? Kung hawak-hawak na natin ang kaligtasan ito na ipinagkaloob sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo, naway maging inspirasyon sa bawat isa sa atin ang magpatuloy pa na hindi mapapagod sa paggawa ng kabutihan sa ating mga kapwa. Naway ito'y maging inspirasyon na gawin ang lahat bilang pagpapakita ng pasasalamat ngayon sa ating Panginoon. Ang kaligtasan, ika nga, nakukuha, mapagpapatuloy ba nating mahahawakan ito kung tayo'y tamad? Hindi. Maipagpapatuloy kaya natin kung tayo'y isang pasaway sa ating lunduyan. Di ba? Nangyayari ito eh. Naway sa puso natin ang tunay na kahulugan ng isang espiritista. Alam nyo, nire-review po natin eh. Tinanong namin sa Bilibid Prison, may espiritista bang nakakulong dyan? Sabi, wala. Oh. Tama? Di ba? Karamihan sa ating mga kabataan, may drug addict bang espiritista? Wala. Oh, you should be proud. Nagagawa ito dahil sa mga turo ng banal na Espiritu sa atin na sadyang naglalayo sa atin sa kasamaan at sa kapahamakan. Kaya bilang mga espiritista, naway hindi tayo maging isang problema ng ating mga barangay. Di ba? Ipakita natin sa buong mundo na ang bawat isang espiritista, they are law-abiding citizens. Di ba? Alam niyo po, kami sa kasalukuyan ay isinasalin yung ng ating fundador, Juan Albiar. At dito na sila yan kasi sa
Sa Pangasinan ito. Medyo mahirap. At iniingatan po translate sa Tagalog at saka sa Ilocano upang maintindihan ng lahat. Ang tanong po ng ating Fundador Juan Albiar, hindi niya tinanong kung sino ang Diyos. Ang tanong niya, ano ang Diyos? Ang sagot ng Espiritu Santo sa kanya, ang tatlong kapangyarihan. Ano po yun, sabi ng ating Fundador? Ang Ama, ang Berbo, at ang Espiritu Santo. Pag-aralan po natin yon, no? At ang tanong niya muli, kung Union Espiritista Kristiyana ang magiging pangalan ng ipinatatatag niyo sa akin, ano ang tawag sa amin? Ang sagot ng Espiritu, hindi Espiritista. Ang sagot ng Espiritu, Kristiyano. Kung tayo'y Kristiyano, naway tayo'y maging kawangis ng ating Panginoong Hesukristo. Christ-like nga, Christians, we are like Christ. Kaya, mga minamahal na kapatid, naway wala na tayong maririnig pa na isang espiritista na tumayo rito sa harapan, lahat ang binibigkas pag-ibig at pagmamahal. Pag upo niya, hindi niya kinakausap yung kagalit na katabi niya. So, we have to be consistent sa ating mga pananampalataya, sa ating mga pag-uugali, na naway bilang isang espiritista o Kristiyano, ayon nga sa Espiritu, in all aspect, we should act like Christians. Kaya't muli, salamat sa inyong pag-imbita. Ako po'y inspired nang makarating ako rito. Bakit? Marami akong nakitang mga kabataan. Ako'y na-overwhelm dahil at nawala yung takot sa akin. Bakit? Pag kami tumanda, marami ring magpapatuloy. Ano? Yun naman eh. Na we should not stop from here. Na pag... Kaya, damihan nyo lang gumawa ng bata para marami tayo. Ano? Huwag kayong magdamot pagdating sa bagay na yon. Para lalo pa tayong dumami. Natatawa si Mr. Cortez. So, mga minamahal na taga-Sibol, Tagumpay, Bie, at yung mga iba pang mga kapatid na dumalo, marami pong salamat sa inyong pag-imbita. Dala-dala ko po ang kasiyahang ito pagbalik ko sa aming probinsya at ipagpatuloy natin yung inumpisahan namin ng ating mahal na Vice President and Chairman of the Board, Hermano Fer, na buuin ng mga espiritista, Ilocano ka man, Tagalog ka man, Kapampangan ka man, o ano pa man, naway sa pagitan ng bawat isa sa atin, gawin natin ang sinasabi pag-ibig. Naway magpatuloy tayo sa ganitong katayuan. Marami pong salamat at magandang gabi sa inyo lahat. Maraming salamat po sa ating Pangulong Pangkalahatan. At tinatawagan po namin ang Pangulo ng aming lunduyan at Pangulo ng mga kabataan upang igawad ang Certificate of Appreciation sa ating Pangulo. Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, New General Center, Kutkut Dos, Capos, Tarlac, founded February 19, 1905, SEC registered January 23, 1909, SEC register number 15147,
Pampanga, Bataan, Zambales, Region 7A, Cebu, Tagumpay, presents the Certificate of Appreciation to Kennedy D. Aquino in grateful recognition and sincere appreciation for sharing his valuable contribution, commitment, and for the exemplary service rendered during the 47th anniversary celebration of Centro Cebu Tagumpay with the theme, Sa Biyaya ng Diyos, Kayo Nangaligtas, ayon sa pagkilala ng turo ng Biblia. Given this 12th day of May in the year of our Lord 2018 at the Centro Cebu Tagumpay Bicol, Mabalacat City, Pampanga, signed by Hermano Janbes G. Season, Youth President of STNB, signed by Hermano Cornelio Q. Yumul, Local President of Cebu Tagumpay. Muli po ating pong palakpakan ng ating Pangulong Pangkalatan. Maraming salamat po. Sa nakalipas na isang taon, iba't ibang mga programa, mga proyekto at mga aktibidades ang ginawa at dinaluhan ng mga kabataan at munting kabataan ng Sentro Cebu Tagumpay. Sa kabila ng kanilang pag-aaral sa mga eskwelahan at kanilang pagtatrabaho, hindi po naging hadlang ang mga ito upang hindi magawa ang aming tungkulin. At ngayon, inyo pong saksihan ang aming hinahandang presentasyon para sa inyong lahat. Narito po ang mga munting kabataan at kabataan ng Sentro Cebu Tagumpay.